busy pa ang guest. So, ako naman, nagpe-prepare na dito para sa kanilang pagkain mamaya. Kasi madami silang hinimas-himas na dice. So, is a preparation na to para later on, kakain na lang yung guest. So, at i-chill ko lang siya sa rep. Yan, nilibil up ko ang ating jelly. Osmanthus Jelly ito. Nilibil up ko lang siya. So, para naman mas, kasi apat lang yung glass na ganyang style. So, isa different. At yung coming pa, lagyan lang ng ibang glass din. Oops. Yun siya. Mag-level up lang tayo. At ang bango ng mango. Ito yung ko kanina. Continuation sa aking paghanap ng mangga. Napunta sa theater. Tapos ayan, mangga. So, depende sa'yo. Siguro sa akin, konti-konti lang muna. Kasi I'm not sure if I like the mango. Para safe lang. Ayan. Konti-konti lang. At of course, ibalik din ang takip ng kinuha ko. Ayan. Konting takip-takip lang. At level up natin ang ating jelly. Ayan. Medyo light lang aking paggawa. So, siya. On how to level up our mango jelly with mixed fruit. Yan. Ang dami na yan ang daya. Yan lang siya, ang bango. Sa may gusto pa, yan. Dagdagan. Baka nakulangan. Iba pa naman ang kanyang kulay. Yan. At i-chill back sa fridge para yummy mamaya pagkakain na. Yan. Ganito lang. Mag-level up tayo sa ating jelly is. Ganda na tingnan. Para na siyang made at home. This is how to level up. Ayan. Sweet po more. Simple sweet. But it's delicious. And guys, if you're new to my channel, please don't forget to like, share, comment, and subscribe. Thank you so much. Love you all guys.